May problema. Alex, shoutout kayo mo from Davao. Dahil mga taduyan doon nga Davao. So ito yung request ko yung panagnanit. To. Pa-share kita sa video mga lasa. Malo kayo siyang kita mag-live eh. Mga dua dyan. Ikaw tuwi. Na okay ka lang ta. Sa hindi mihil ka kuyagan bang ako halaw kasusahan ikaw na inahinang kong limbang bang ako halaw kasusahan magsukol ako kay mo sinakuna iliyasa mo dayang ko yari ka waatay ko supatsin ka buhi ko dayang ikaw na in kay napusan si Mahaya hapangatayan dayan ikaw na in nahinang limbang di mihil ka kung kakuyangan hapangatayan tunggal sa kaudayan kalasahan. Ikaw sa hindi mihil ka kung yagan bang ako halaw kasusahan magsukol ako kay mo sinakuna iliyasa mo dayang ko yari ka waatay ko supatsin ka buhi ko dayang ikaw na in panagnan ikaw na in kay napusan si Mahaya hapangatayan dayang ikaw na in nahinang limbang di mihil ka kakuyangan hapangatayan tunggal sa kaudayan kalasahan. Ikaw na in panagnaan ikaw na in kay napusan si Mahaya hapangatayan dayang ikaw na in nahinang limbang di mihil ka kung kakuyangan hapangatayan tunggal sa kaudayan kalasahan.
igsoon kita mga lasa. Malayo in Davao ini. Siya pinag-request ito.